tayo sa expressway. Papunta tayo ng May Kawayan, Bulacan. Yan, North Luzon Expressway. Dito tayo exit. Yun, May Kawayan. Yan, dito na tayo guys. Flying Isa na lang. Yan. Itabi mo yan, sir. Meron pa tayong Yan yung ating unit babayaran na sa gagawin. parking dyan. Meron, sir. Kano raw yan? Yan, hindi natin alam. Huwag naman pala dito eh. Yan, pag ganyan yan. Hindi pala pwede tayong pumark dyan dahil ano, air and water yan. Ito na lang siguro. I-atras ko dyan. Pwede yan. Matras. Video na. Video natin. Yan. Init. Malamig. So ayan guys, salito na tayo sa area na ating re-rescuein. Bali ang naging kwento nito guys is tumeric. Nagpalya muna siya, tapos namatay, tinulak mula doon hanggang dito para makarating lang sa gasolinan. So ayan guys, troubleshoot natin kung ano ang dahilan ng kanyang pagtirek ng makina. Hindi na siya umandar. So ayan guys, ang gagawin natin ngayon. So ito guys, ang unang step na ginagawa ko dyan is, kasi ito biglang tumeric to guys, ay pumalya muna sa house na matay, tapos in-start niya, hindi na umandar, so tinulak na dito. So ito guys, ang unang ginagawa ko dyan is check ko muna itong ating shut-off valve. Ayan lang guys, kasi ito guys, ang trabaho ng shut-off valve is mag-deliver ng o magbigay ng mag-supply ng diesel papunta dito sa injection pump. Una gagawin natin dyan guys is i-test light natin kung may kuryente itong wire na ito guys. Ito yan, so yun ang una nating i-test light. Ngayon pag may kuryente sa guys, pupunta tayo doon sa shut-off valve. So ito po yan. Tapos pag may kuryente yan guys, titesting natin dito kung may lalabas sa ating mga nozzle, kung may lalabas yan guys. Yan. So papandarin muna natin guys, i-test light muna natin, tapos check natin to kung may crudo na lalabas. So yan, so bago yan guys, bumaba muna natin ang ating feed pump. So ayan guys, ito yung kanyang feed pump. Check muna natin to kung malambot. So ayan guys, ibig sabihin matigas, may laman yan. Walang problema, ibig sabihin may laman tong crudo guys. So ayan, okay yan. Bali, ang gagawin natin guys is i-uo ng susi. Tapos kailangan may supply tong ating magnetic. Yan ang unang step na gagawin natin. Troubleshooting muna tayo. Tanggal dyan. Ayan. Tapos suon natin ang susi. So ayan guys, nakaw na yung ating susi. Kailangan ito umilaw. Ayan. Ayan. So ayan, ay ilaw yan guys ang ating test light. Yan. So ibig sabihin yan guys, mayroong supply yung ating yung kuryente dito po sa magsusupply papunta dito. So pagbubukas tayo ng nozzle dito guys, yung nozzle na yan kung may lalabas. So yan, may kuryente. So ibig sabihin okay yan. Pag walang lumabas na ano guys, na diesel papunta dito tapos may kuryente yon, so ibig sabihin ang ano niyan is yung magnetic switch. So yan po ang pwedeng mangyari dyan. So ayan guys, kailangan may lumabas dyan na crudo. So yan, test natin. Siyempre, ikakranking yan guys. Ayan, buksan natin. Tapos kailangan may lumabas dyan na diesel. Pati itong isa, lahat yan, apat yan guys. Kailangan ma-test kung may crudo na lalabas.
Sige, start. Whoop! So yan guys, walang lumabas. Isa pa. Isa pa. Start. Whoop! Okay na. So yan guys, pupunta tayo doon sa magnetic kasi walang supply na nagbigay dito sa ating dito sa mga to. So tingnan natin yung ating magnetic switch. Ngayon ititest na, tanda lang. Ngayon ititest natin yan guys kung gumagana o hindi. Mayroon isang palatandaan yan kung gumagana o hindi. I-manual natin guys. Wala. Hindi na mo, may spring lang yan. Dandan lang. Sige, may tutulo talaga krudo dyan. Yan. Okay. Tapos kunin mo yung spring. Dandan lang. Sige, natural lang nalalabas yan. So yan guys, naikabit na natin. Bali, kabit na natin yung ating return. Tapos bubumba natin para mapuno ang pump. Tapos ipitan. Oop! Wait lang. English yun boy. Bulwa. Okay na, sige, kita mo. Ano? Sige, tuloy. Gas na dyan. Okay na yan. Okay, basta. So ayun guys, titingnan natin kung may lalabas na dito sa mga nozzle na yan. Tutok mo yung camera. Pag niread nyo guys, kailangan lumabas yan. Itutok mo yung camera dito. Sige pa, start pala. Start! Mali na baterya. Hop! Wait lang. Sige, isa pa. Sige, may dala tayong baterya. Matakot. Hop! Palit mo na tayong baterya. Pato. Kulang to. Sige, sige lang. Itayo mo na lang kaya. Sige, dito rin. Go. Sige. Sige, sandal mo dito. Sige na. Sinangin paraan ang kanya patayo. Yung isa, palapitin mo. Abot. Sabi na. Ayan pala ang purpose ng toolbox. Yes sir. Para hindi na tayo magtatanggal. Hindi na nga ako, may matututunan ako sa iyo eh. Okay. Start ulit. Start mo ulit, pre. Huwag mo dito. Hindi ba lalaglag yan? Ha? Hindi yan. Ito. Nga, okay. Pero mo na. Hindi na, start lang. Wala pa yan. Sige, tuloy mo lang. Whoop! Lalabas po yan. Ha? Yung lalabas. Ito. Baha. Try mo takpan dito dyan. Yeah. Ganun. Para umigop na nga. Ganun ba? Sabihin, ginawa mo na rin ito kagabi. Ganyan. Kaso wala rin. Ano rin? Nagkataon injection pump yan. Walang pumpa. Okay. Start. Okay, tuloy lang.
hindi gumana yan. Siya, start mo nga, pre. Start ka. Oh. Start to. Yeah. Umiikot eh. Shoot lang kaya tanto. Tingnan nga natin papuntang ano dyan. Linya. Tapos, hindi nalabas na. Tinikna ko na, sir. Meron? Oh, lakas. Eh, napuno kayo yung injection pump. Nandiyan lang yan. Nandiyan lang yung sira niyan. Ano naman? Kaya ako na dyan, Chan. Wala ba? Gusto ko sa'yo, yung ito nakakatulong pa eh. At silip na yung kanina, di ba? Pababa nga, Sam. Meron yun, op. Sumirit na nga dito, di ba? Ibig sabihin, lumabas na yun. Injection pump kaya. Injection pump talaga lang. Kaya isa pa nga. Sige, pamumpa lang ako, sir. Sige, start. Papayin ko pag in-start. Ah. Whoop! Wala talaga. Ha? Baunan niya natin sila gasolina. Pwede ba tayong bumili ng gasolina dyan? Pwede. Kahit ilang ano lang, kahit mga kalating litro lang. So yan guys, ang naging problema, nagpalit na tayo ng magnetic. Wala pa rin lumalabas dito. So ayan, sinilip natin dito sa timing gear, umiikot naman. So ano natin ang ano yan ng gasolina guys, i-spray natin. Diyan natin malalaman kung aandar. Tapos mamamatay siya. So dito pa lang guys, walang lumalabas sa krodo. So bali, ano muna natin, lalagyan natin ng gasolina dito. Tapos panda rin, umaandar. Pagka hindi ganun pa rin guys, so pumunta tayo dito sa injection pump sa loob ang may problema. Loob ng injection pump guys ang magiging problema nito kung sakali. Walang pump. Guys, ano ba problema talaga niyan, guys? Injection pump guys, ang huli natin ano dito, diagnose. Walang bumpa sa loob. Wala siyang may supply dito ha, so walang pupunta dito sa ating mga injector, nozzle. Last choice and Oo, final. yun talaga ang ano dyan. Huli natin yung hirit yan. Yan, bubusan mo na natin gasolina. Pag bandar yan, ibig sabihin wala sa ano yan. Dito lang sa nozzle ang problema. Saan mo buhusan dito? Oo. Andar yan. Andar yan. Yan ang huli natin ano dyan. Kaso hindi andar lang yan, pero hindi makakatakbo yan. Bakit? Hanggang dyan lang, andar lang siya. Hindi naman matutuloy yan dito eh. Kasi kailangan pa rin may mag-supply dyan sa mga yan. Titesting lang natin kung andar. Pero yung may tatakbo hindi mangyayari. Hindi. Injection Ay, kasi mauubos ibig din sabihin, yun. calibration lang ano yan. Eh, inaano ko lang, kaya lang ano natin, testing natin, baka sakali magbomba ng Paano ang gagawin dun, Chan? pababa, yung injection pump. Tanggalin to. To. Ang mangyayari, parang bukas pa mababalikan. Kasi meron akong pinagagawa doon na ganito rin, yung makina GB1. GB1 dito eh. Yan, bali yan muna ang kakabit ng injection pump yan. Kaso hindi ko matanggal kung matatanggal ko lang sana. Diba? Bukas. Kakalasin din naman, sila din ang magkakalas. Pwede, para mabalikan yan. Eh! Okay. Wala. Yan guys, injection pump yan. Sira, papalitan natin to. Yung injection pump, papagawa. Yun ang ano dyan, wala lumalabas dito. Lahat ng parang ginawa na. Wala talaga. Yung injection pump, bababa yan. Good morning guys, welcome back to my channel. So ngayon guys, araw po ng Sabado. Dito tayo ngayon sa isang calibration mga guys.
Bali, ang calibration na ito guys, ito ay Oliva diesel calibration. So, dito po yan guys sa Malinaw. So, ito po guys ay papunta ng Pasig Palengke. So, yan guys. So, yan guys, yan na yung ating source ng Pasig Palengke, yung main source guys. So, ito po guys yung papunta ng Buting guys, ito papunta ng Pasig Palengke, Mega Market o Simbahan. So guys, ang pwesto nila is andito sila sa harap ng Ados. So ayan, Ados Pancit. Nandito tayo ngayon sa calibration gawa ng mayroon tayong dinalang dito guys, injection pump. Bali tatlong dinala natin injection pump dito. Dalawang pang 4GB1 tapos isang pang L300. So guys, itong branch nila guys is dito po sa sa Malinaw. So ito guys, meron pa silang isang branch sa GP Rizal sa Makati yung guys. So guys, nandito tayo ngayon dahil tayo ay magbabayad pinagawa na injection pump. So bayad tayo ngayon guys. Bali tatlo yung pinagawa nating injection pump guys. So ito yung ating pambayad. Bali dalawang injection pump. So ito guys, nandito tayo dahil magbabayad tayo tapos na nating ipagawa yung ating injection pump guys. So ito po guys yung tumirik guys sa Bulacan, yung pinuntahan ko na hindi umandar kahit anong gawin, hindi talaga siya napandar gawa ng ito po ang problema guys. Bali ito po ang naging problema. Anong tawag nito pre? Ay boss? Ito guys ang nagiging madalas ng hindi pag-andar ng injection pump yung ating makina dahil po dito sa rotor na yan. Ano rotor? Rotor head. Rotor head. Ito guys, yan po yung rotor head. Yan po yung dahilan kaya hindi po umandar nung pinaandar natin yan doon sa Bulacan nung nirescue natin. So, yan po. Ito po guys is madalas daw nangyayari ito sa pang 4GB1 engine dahil ay injection pump dahil malakas yung kanyang return spring. Kaya yan ang Tapos kumakalso na lang. so yan guys. Yan po ang naging dahilan. Ito guys, nagkapira-piraso. Yan, kumakalso pala itong na ito, yung pyesa na yan. Bali ito yung rotor head. Bali yan ang mga pyesa doon kaya hindi umandar. So ito na yan guys, yung injection pump na yan. Yan ipapakita ko po sa inyo kung aandar yung makina na pagkatapos ng injection pump papandarin kung aandar yung ating makina. So hanggang dito lang guys. So ito po yung ating calibration center. Dito po yan sa Oliva. Dito po ayan guys yung kanyang mga tao. So meron pa yan sa kabila sa Makati guys. Ayan yung kanilang mga machine. Ayan. Kahit anong injection pump guys, dito lang yan sa Malinaw. Pwede kayo magdala dito sa Oliva. Ayan guys, yung kanilang mga tools. So bayad muna tayo. Yung kanilang mga injection pump. Yan yung mga parts. Yan mga ina-assemble nila pa yan yung mga guys. Yan yung kanilang mga pyesa. Yun. So, wala pa silang customer ngayon. Ayan, ang dami pa pala dito guys. Ayan o. Yun yung kanilang mga injection pump. Bali, ayan, mga gawa na yan o hindi pa? Ayan guys, yung kanilang mga injection pump. So, lahat ng gusto magpagawa, makikita nyo yung Oliva's calibration center. Yun. Boss, thank you ah. Sige, tawagan na lang ulit kita pagka mayroon pa tayong pre. Thank you. Yan, yan. So, ayan. Guys, tapos na tayo mag-payment. Yan, bali ito, papunta lang Palengke. Dito naman, papunta lang Buting guys. So, hindi tayo maliligaw dyan. Ito naman guys, papunta dito, GP Rizal din, Tagos din yan. So, dito lang yan guys. Ayan yung ating calibration. Oliva Diesel Calibration Center. We accept, calibrate, any kinds of injection pump. Ayan, injection. Ayan guys. So, napaka lang, matutuntun na nyo ito dito guys sa lahat ng may mga sasakyan dyan na diesel engine. So dalhin nyo lang dito yan sa ating, ayan, napakalapit, Ados, sikat na sikat yan. So makikita nyo kagad dito yan guys. So hanggang dito lang ang video. Bali, bibidyoan ko yan guys pagka ikakabit na natin yung ating injection pump tapos pagka panda na guys. So ayan guys, bali ikakabit na natin yung ating injection pump. So andito tayo ngayon sa kabilang garahe guys. So bali yan guys yung ating mini-maintain na mga unit. Ayan. So bali ang iba niyan guys is lumabas na. Nakabiyahe na yan.
So ito yung ating mga mini-maintain na mga sasakyan. Lahat yan guys, ito walang bakante yan pag nandito lahat ng mga unit na yan. Lahat yan, puro sasakyan guys. Puro mini-maintain natin yan. Yan guys. Yun. So andito yung ating pinagawa na injection pump. Yan bakante. May mga sasakyan yan pagdating ng paggabi na. Lumabas na yan mga ibang sasakyan guys. Yan, pakalawak ng garahe na yan. Talang CCTV yan guys. So ito guys yung ating pinagawang injection pump. So nakakabit na yan para hindi mahaba yung ating video. Bali papanda rin na lang natin. So ayan, hindi pa nakakabit yung hose para makita nyo po. Yan, ito bali yung ating injection pump na pinagawa. Ang makina po nito is 4GB1. Bali ito guys yung nabalian ng rotor head na hindi namandar sa Bulacan. Ang makina is 4GB1. Rotor head ang naging problema. Naipakita ko naman sa inyo nung nandun ako sa calibration yung mga parts na pinagpalitan nito. So ayan guys, nakakabit na yan. Palipapanda rin natin. So noon guys, nung nasa Bulacan tayo, lahat natin ginawa ng paraan yan para mandar. Bale nag-check tayo ng ating magnetic or shut-off valve. Ayan guys, nagrekta tayo. Tapos nagkuha tayo ng wire dito, nirekta natin yung wire kung may kuryente o wala. So mayroon namang kuryente. Ang problema niya lang guys ay yung nabali yung kanyang rotor head. Kaya hindi po siya umaakyat yung langis guys papunta dito sa injection pump. Napupuno yung injection pump. Ang problema ay hindi siya umaakyat papunta dito sa ating mga nozzle tube. Ayan, so binuksan natin yan. Wala talaga lumalabas nung nirescue natin to sa Bulacan. So ngayon guys, nakakabit na yan. Paanda rin natin. Yan. On. Ayan. So start. So yan guys. Isa pa. So ayan guys, one click siya nung ayan kakabit na yan. Medyo palyado pa siya kasi mayroon pang hangin dito yan sa nozzle. Ayan, medyo vibrated pa yung kanyang makina. So yan, pero mawawala din yung vibrate na yan guys pagka na yung hangin. Yan, samantala dati guys ang hirap pandarin yan, hindi talaga mandar yan. One more. Yun, one click na siya guys, hindi gaya na dati, hindi talaga mandar yan. Yun, ang naging history nito guys, sabi ng driver nito ay ito daw ay namatay ng isang bisis, ay 2 bisis, tapos yung pangatlo ay hindi na talaga mandar. So yun na yung naging problema. Sabi ng calibration natin ng Oliva calibration is bali yung kanyang rotor head. So nakita naman natin rotor head talaga problema. So ayan, powerful ang kanyang makina pag na-overall talaga yung injection pump. Ayan, yan, tumaas na yung ano niya guys, yung minor niya. Wala na yung hangin yan. So yun guys ang problema. Sabi ng calibration, ang naging problema daw talaga ng ganitong 4GB1 is injection pump dahil nababali daw talaga yung rotor head niyan. Yung ano, yung mga pyesa lang sa loob ng injection pump. Yun ang ano, naging sakit ng 4GB1. Yun daw madalas daw may nagpapagawa sa kanila yan. So ayan guys, okay na yan. Bali ibibiyahin na ulit natin yan. Ayan, wala tayong problema dyan. So yun guys, bali dito tayo sa parking. Wala pang tao. Ngayon ay umaga, 8 o'clock. So ayan ang ating, ito tayo sa garahe. So ayan guys, hanggang dito na aking video. Please like, share and subscribe. Pa-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking susunod na ipapakitang video. So ano nangyari sa sakyan mo, Birds? Ha? Ano nangyari? Okay na? Wala ba? Ngayon, pangatlo, pang-apat pa rin na ano ba? Palitan natin heater plug. Ha? Heater plug. Heater plug? Oo. Wala na doon sa ano, heater plug na yun. May punti doon na heater plug. Dalawa o di kaya. Dali mo na yan? Mamaya, dali mo. So ayan guys, hanggang dito lang ang video. Maraming salamat sa panonood.